tayo po ay napapakinggan DCGB Legazpi, sa Facebook ng DCGB, sa Boom Radio in Daet, Camarines Norte at sa OKFM in Daet, Camarines Norte. So andito tayo sa ating mission to help restore the health of people. So calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita kaagad sa mga CMD offices. Our products tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin sa operasyon. O sana naka-hook up na ang OKFM at ang Boom Radio. Ayan, okay. So, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Oo. Yan po ang ating text hotline. Oo, pa-monitor lang kay Sir Ronald Baldo dyan sa DCGB. Kasi last time, naka-Facebook live din, pero may echo. Dalawa yung naririnig ko nagsasalita. Sa Ronald, paki-monitor lang po. Baka, sana hindi ganon. Sabi ko, pinakinggan ko. Sabi ko, bakit dalawa yung boses? Yan siguro yung monitor ay malakas. At the same time, napapakinggan sa Facebook ng DCGB. So, happy Sunday sa inyong lahat. Nako, isang tulog, mamaya ng gabi pala. 'Di ba? Ano na tayo ngayon? Ilang oras na lang yung ating iniintay na December 20, 25. Maraming celebration. Maraming celebration na naman yan. Mag-ingat-ingat po yung ating mga, especially yung may mga health problems, yung may mga, natin. Nga itong aking, okay na po, audio. Salamat po, Sir Ronald Baldo, dyan sa technical ng DCGB. So, ayun, ingat-ingat po tayo sa mga pagkain ngayon. Lalo na yung mga katulad ko na senior citizen. Nako, wag tayong magpabaya. Prevention is always better than hospital bill. Usually yan, tandaan po, after the holidays, dahil sa kakakain natin, mga processed foods, kano pa yung mga pinapasok natin sa ating katawan, anong nangyayari? Ang daming tinatakbo ng ospital. Ang daming nagkakasakit because of yung mga pagkain natin. So, ingat-ingat lang. Kung kakain tayo noon, in moderate lang po, ha? Alam natin dapat yung mga bawal-bawal, lalo sa may mga hypertension, mga diabetiko, may mga sakit sa puso, mag-ingat po tayo. And of course, dapat salubungin natin ang 2024 na tayo ay healthy. Dapat naka-power trio po tayo. Ako talaga, natuto na ako ngayon. Kung kakain ako ng mga sa tingin ko na pwede mag-cause ng mga sakit ay konti lang, di ba? Konti lang. At yan, dapat naka-power trio tayo. And of course, may good news ako sa inyo. Sa mga listeners natin, sabi ko, magpa-konsuelo nga tayo. Meron tayong malaking promo para sa inyo. Yung mga listeners natin, kaya ano na ba to ngayon? Ayan, oo. Yung lahat ng product natin, kung interesado, yung non-member, para to sa mga non-members. Gusto nyo makabili ng company price, nako, i-avail nyo na. Ngayong araw, dito sa CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 3 p.m. po. Lahat ng product na ni Health Code, product namin, kahit hindi ka, syempre yung mga members natin, malaki talaga. Tagang members price kayo. Kung ano yung kuha ko sa company, yun baga ang binibigay ko sa inyo. But
sa mga non-members to give you chance na maka-discount ng malaki. Oo, take advantage ngayong December 24, 9 a.m. to 3 p.m. po. Company price po. Ang mabibili, the CMD, the CBF, Cell Bio Juice, yung ating CR Juice. Opo. And then, by tomorrow, 25, di ba? Sarado po yung office, ha? So, take advantage na po kayo. At babalik kami, December 26 po. So, ang promo natin, company price, ngayong 24 and 26. December 24 and December 26. At yan din po ay pwede nyo rin i-avail dyan sa CMD Center in Labo at CMD Center in Daet. Sabihin nyo na lang dyan sa mga, kasi napapakinggan tayo sa dalawang radio station dyan sa Camarines Norte. Sabihin nyo lang sa mga staff namin, narinig ko kamo si Mami Linda, company price. Okay? Tandaan ngayong December 24 and December 26. So, 2 days na company price, makukuha nyo lahat ng product ni Health Code International kahit hindi kayo member. Yan ay para maramdaman nyo rin. Kahit o paano yung malaking discount, malaking tulong din po sa inyo. At dapat, sa inyong lahat, dapat naka-power trio tayo. Salubungin natin ang 2024 na wala tayong iniindang karamdaman. Okay? Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Okay na rin daw sa Boom Radio. Okay? Ulitin ko lang, ang aking text hotline is 0939-904-0717. At maraming salamat pala sa mga nag-attend ng ginawa natin na year-end event sa Santa Elena, Camarines Norte. And of course, sa Kapalonga, Camarines Norte. So, andito na uli ang inyong lingkod. Back to home base, Legazpi City. Okay? Ayan, so kung magtatanong yung mga taga-Legazpi, open ba? Yes, we will open 9 a.m. to 3 p.m. And you can avail all our products. Pwede niyong mabili at company price. Pag sinabi company price, kung ano yung bili ko sa company, walang markup ang aking office, yun po ang mabibili ninyo. CMD, CBF, Cell Bio Juice, CR Juice. Oo. Yung kape natin, oo, ganun. Lahat po yan ay, yung mga Aloria Personal Care Products ay mabibili nyo yan. Kahit kayo ay hindi member sa amin, mabibili nyo yan at company price ngayong December 24 at December 26. At pwede nyo rin yan i-avail sa CMD Center in Daet at Labo, Camarines Norte. Okay. So, ang bilis ng panahon, ang bilis ng panahon. Kaya sa mga, natin, kumusta ba ang naging 2023 natin? Healthy ba tayo? O marami parang iniindang karamdaman? Pero sa mga listeners natin, eto lang mababanggit ko sa inyo. Kasi ang ating company, 20 years na po dito sa industry na to. When it comes to our health products, marami na po nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin sa operasyon. So ano pa po ang iniintay ninyo? Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Ito pakinggan natin muna ha. Meron dito na mga minsan ito kaya nga tayo nagko-conduct ng mga health symposium para turuan kayo. Turuan kayo paano i-manage ano man po ang mga health problems na dumarating sa inyong katawan, sa inyong family, ay dapat alam ninyo ng ating power trio ay tunay na maaasahan. Lalo na po ang ating HCI CMD, sabayan pa ng CBF, sabayan pa ng Cell Bio Juice, ng ating CR Juice, at itatama natin ang inyong mga lifestyle. Okay, so isa munang magandang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating produkto? Pakinggan po muna natin.
Okay, may bisita pa ako dito. Siya yung dati nagtitestimony na 2 taon nang balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, nandito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store. Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Purok 7, Campuro, na sarong may Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo, ma'am. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi naintindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Ngayon, dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, minimum naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Pati ito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. I-refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, uoperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K ba ang operation na yan? Ano ba? Totally? Wala na talaga? Hindi na babalik? Ay, hindi, mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko. Sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa. Sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidma natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di yung ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, oh, sige, idura mo. Tapos sabi ko, oh, ano? Sabi niya, nako, ano na, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw-araw, ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nag-testimony ako, wala na. Sabi ng apo ko, Mami, CMD lang pala na, gastos pa tayo sa ospital, 2 tayong balik-balik sa ospital. Magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K. Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na, madam, basta itong taon na to, wala pang 1 taon. Kasi itong taon na to nangyari. Buwan, mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi kahapon nga. Sabi ko, Bibi, ano ba yung bukol mo? Wala na, flat na, wala nang problema. Sabi niya ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Makapta CMD. Tapos, ikaw, papabalaan, mag-resolve ng problema ko. Okay. Marami ako. May ano ka pa, kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family, na-prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya dyan sa Puro, Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na, ano bang nangyari dun sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon ako isang pamilya na paminsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na 1 buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalagnat, tapos nagtatai, tapos balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, Ate Bibi, baka mamaya, iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. 1 buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, Mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan? Sabi ko, si Mami pala, mayroon. Hindi naman sabi ko, o sige, tutulungan kita. Kahit hindi mo bayaran,
try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan. Sabi ko, ano pinainom mo sa anak mo? Sabi niya, gatas. Pero ayaw na magdiri, sabi niya. Kasi sumasakit ang tiyan. Sabi ko, kunin mo yung, tsupon. Ang ginawa ko, kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede ang 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mong magdidi. Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? sa gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakba ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang naano ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na tsupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, asa na ba si Biboy? Sabi niya, nakatulog, mami. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari. Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano mangyari. Oo, sabi niya, mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan. Sabi niya, mami, may lumabas sa bata. Ano lumabas? Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa puwit nga, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano yun. Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, parang lumot na. Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, dalhin mo uli sa akin yung CMD. O yung chupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun. Ha? Sabi niya, mayroon pa ba? Sabi ko, basta mayroon pa. Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas. O ano ang lumabas? Sabi niya, parang kamay ni Biboy na bilog. O ano ang kulay? Sabi niya, green na green, mami. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano ang laman. Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagaan si Biboy naglalakad na. O ano nangyari niyan? Hindi pa naman samantalang din nila yun napapalakad kasi ang lumiit na nga. Sabi ko, Biboy, salamat. Kung wala si MD, mamamatay ka. Sabi ng nanay, oo nga. Pero salamat sa sa'yo, mami. Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Kaya, pinangalanan namin si CMD. Kaya, yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. Ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin. Tsaka wag kayong sa CMD kasi kahit sa sugat. Napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya wag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol. Ilagay nyo lang sa gapas. Tapos, paglagay nyo sa bulak, itapal nyo dyan sa bukol. Lagyan nyo ng plaster. Hayaan yung gumabi, umuwaga ng ganyan. Araw-araw. At makikita nyo, mawawala yan. Kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga 18 years ka na user ng product. At yan na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, huwag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na huwag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, meron ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Mama, nagpa-check up ako, meron daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ang timbang ko. Sabi ko,
Uy, hindi mo subukan ang CMD. Sabi niya, ha, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang. Pinadalan ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo. Sabihin mo, mapapacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw ng doktor, inimno mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, Dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi niya alam na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko CMD. Tawa rin tawang. Kaya, pag bumibili ako dito, marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, ma, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya, huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga-Puro, Legazpi. Ayan, o, di ba? Nakakatuwa, nakaka-inspire na kwento ng kagalingan. Kalain mo yan, na-save yung 100,000. Pinapaready siya ng 100,000 para operahin ang bukol sa ilalim ng dila ng kanyang apo. Pero yun pala ay patak lang. Buti na lang yung apo, natakot sa operasyon. At ang sinabi ng doktor daw ay, pwedeng bumalik lang. Di ba? So, ganun ka-amazing ang ating product. Patak lang talaga kung marunong kayo about our product. Maraming health problems na darating sa family ninyo ay pwedeng matulungan ng ating product. Hello kay, Ma'am Angie Padilla, nakita ko si Lani, Kinalayo, Mr. Apollo Marchan, Beverly Rabanes, and Maldi Baganes. And of course, lahat ng listeners, saan man kayong radio station nakikinig, either DCGB, Boom Radio, or OKFM, Indaet, hello po sa inyong lahat. Okay? At ulitin ko yung aking announcement para pagbigyan yung mga nagre-request na gusto maka-discount sa pagbili ng ating product. Kasi alam nyo ba na pwede nyo na talagang ipang-regalo. Sabihin na natin na maliit lang na pag binalot nyo yan ay maliit lang. Pero antindi po ng kayang gawin sa health ng inyong mga mahal sa buhay. So you can, may promo tayo ngayon na December 24 at December 26. Opo. Lahat ng product namin, pwede nyo mabili ng company price. Opo. Ngayong Sunday, 9 a.m. to 3 p.m. lang. At sarado tayo ng 25. And December 26, pwede kayong makabili uli. Makabili hanggang December 26 lang po yung ating promo ay na company price. Mabibili nyo sa amin yung mga product. December 26, 8 a.m. to 5 p.m. lang po. Okay lang po? So, ayan. Kung may tanong when it comes to health, eto uli yung aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Hello kay Dr. Beth Caballas, dyan sa area ng Baguio City. So, eto na may nagtatanong. Oo, interesado yata makabili ng ating promo ngayong araw. Ilan daw ang i-allow ko na pwede kong ibigay sa kanila? Pwede nilang ma-avail na company price. O ilan ba ang gusto mo? Baka marami kang re-regaluhan. Opo. Baka marami kang re-regaluhan. Sige, pagbibigyan ko kayo. Oo, mismo ako yung haharap sa inyo. Ngayong December 24, 9 a.m. to 3 p.m. lang tayo, ha? Pwede nyo talaga pang regalo ang ating CMD, ang ating CBF, ang ating CR Juice, ang ating lahat po ng product natin. Pwede nyo ipang regalo ngayong Christmas season. Lalo na kung ang re-regaluhan nyo, may mga health problem. Nako, diabetiko, may sakit sa puso, may hypertension, tapos regaluhan mo pa ng cake. Wag na. Something na dapat irigalo natin. Something na makakatulong ma-restore yung kanilang health. Because our products, eto sinasabi natin ulit-ulit, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation,
na-save po natin sila sa operasyon. 1 piece lang sa asawa ko na may type 2 diabetes. Taga saan po ba kayo? Sige nga, yung mga interesado bumili ng company price ngayong Sunday, i-text nyo na ako. Oo, iintayin ko kayo. Ang aking text hotline, 0939-904-0717, 0939-904-0717. Paano daw yung mga Paano daw yung mga member? O syempre, members price. At nabibili nyo yan ng ating product, 5+1, may 6+1, di ba? Ganun po. Ito lang ay pakonsuelo natin sa mga non-member na ma-experience din nila yung mga natin. Yung mga taga-daraga daw. Sige, alam mo, ito, type 2 diabetes. Okay. Dapat the best sana, i-combine nyo na CMD sa CBF po. Promise. Gaganda ang health ng iyong asawa. At kung kaya din lang, yung CR juice, kailangang i-detox natin. Linisin ang kanyang colon para mas maganda po ang pag-absorb ng mga nutrisyon na kailangan ng kanyang katawan. Okay? So, yan po ay papromo natin ngayon para makatulong tayo sa mga taong gusto rin maka-avail na hindi pa anya kami nakaka-member. Paano anya nang may discount? O sige na, pinagbibigyan ko na kayo ngayong December 24 at December 26. Lahat ng product namin, pwede nyo mabili company price. Okay. Magkano? O yan. Oo. I-text ko sa'yo. Kasi yung yung 65 ml natin na CMD, kunin mo yung malaki na sa non-member 1,190. Pero dahil nagpo-promo ako 920 lang po, 920. Yung CBF naman instead of 960 kung non-member ka, magiging 770 yata po. 770. So, yung CR juice gusto mo i-detox. Lalo tayo ngayon kain tayo ng kain na naman, pero ako control na talaga. Hindi na ako katulad noon. Kain dito, kain doon. Sige, lamon. Anong pwede mangyari sa atin? Ingat-ingat po tayo. Because tandaan po natin, the best doctor to ourselves is us. Oo, later on, magsisisi ka. Magsisisi ka rin pag nagkaroon tayo ng mga sakit. Yung CR juice, ano ba ang CR juice natin? Parang kung member ka is 7, 770 ba? Wait lang. I-text ko na lang po, ha? Oo. Kaya doon sa mga interesado, thanks much. Alin ang gusto mo? Anuhan ko, mamaya pag nandun ako, anuhan kita kung magkano lahat. CMD, kung magkano. I-text ko sa'yo. Hindi ko lang memorize, ha? Oo. Pero yan, lalo ngayon, na holidays, ingat-ingat tayo, mga ka-HCI, ang mga listeners natin, kasi nako, ingat tayo dahil marami ang tinatakbo ng ospital after the holiday season. Sana hindi tayo matulad doon, ha? Okay, ang aking text hotline is 0939-904-0717. Yan sa Daet at Kalabo. Hindi ko pala na-advise yung aking mga staff dyan na pwede silang magbigay ng company price ngayong 24 and 26. Opo. Pero mamaya tatawagan ko sila. Tatawagan ko sila. Pare-parehas. Tayo makapagbigay ng pakonsuelo sa mga taong nangangailangan ng ating produkto. At ito, isa uling kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, andito po ako ngayon sa Santa Elena, Camarines Norte para sa gagawin namin na year-end event. Ito, nanghihingi ako ng magandang kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating mga produkto. Sir, hingin ko yung testimony mo, kailangan ko yung pangalan, edad, taga saan po kayo? Opo. Taga rito po ako sa Poblasyon, Santa Elena, Sitio Dahogon. Pangalan po, edad? Ako po si Felipe Breñosa,
65 years old na po ako noong March. Okay, 65 years old. Napunta ka sa CMD office, nagkaroon ka ng health problem. At anong mga health problem po yun? Dati po ako mataas ang BP, tsaka ang blood sugar. At tsaka ang pinakang problema ko po ay yung aking gout arthritis. Ayun po. Na nagkaroon ka ba, ilang taon mo na yun na na-experience at may mga ininom ka bang mga synthetic drugs? Medyo matagal na po na pinoproblema ko yun nung hindi pa po ako gumagamit nitong ating produktong CMD. Sobra na siguro sa mga 5 years ko na rin pong nararanasan ang pahirap ng masakit na yon. Oo, pero yung umiinom ka ng synthetic drugs, sa feel mo ba na gumagaling ka talaga o maintain pa rin yung sakit? Ay, nandun pa rin po ang sakit. Pagkakatapos po ng maubos ko yung nare-resita sa akin ng doktor, babalik na naman sa doktor. Tapos panibago na namang resita. Lagi rin lang pong nasakit uli. So, nung napunta ka sa CMD office, alin product po ang ginamit nyo, sir? Yan pong Power Trio ang Power Trio. aming ginamit agad. Oo, CMD, CMD at CBF, saka yung juice. Anong experience niyo po sa Power Trio? Maganda po ang naging resulta. Tuloy-tuloy po akong gumamit at sinunod ko po yung advices ng ating health analyzer. At yun po, nakaramdam po ako ng magandang pakiramdam, ginhawa, na wala po yung aking pananakit ng mga paa at mga kasukasuan. Inalis ko na rin po yung aking maintenance ng high blood, saka ang maintenance ng blood sugar. Yun po. So ngayon kasi ako, sir, nung gumamit ako ng product, na-experience ko yung para kung 15 to 20 years younger na pakiramdam. Ikaw ba na-experience mo yun? Siguro po sa ngayon, parang bumalik po yung medyo may kaunting kalakasan pong bumalik sa aking katawan. Nare-rejuvenate Opo, tayo. opo. Oo, so, sir, anong masasabi mo? May ma-inspire ka ba? May ma-message ka sa mga makakapakinig na ngayong kwento? Para po doon sa mga nakakaranas po ng aking naging encounter ng pananakit ng mga gout, Sa mga hypertension pa. iniimbita ko po kayo na gumamit din po kayo ng produktong ito at nasubukan ko po talaga na maayos. Pangalan po uli? Ako po si Felipe Brinyosa, taga rito po sa Poblasyon Santa Elena, Camarines Norte. Ayan, maraming salamat, sir. Ayan, nakakatuwa, di ba? Paano nakakatulong yung ating product? At ulit-ulit natin binabanggit sa inyo na kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan. Nako, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At ito, kaya pa ng ating oras. Ito naman yung kanyang kwento ng kanyang asawa na dati rin ay may mga health problems, pero nakita ko sila, na-meet ko sila sa Santa Elena, Camarines Norte. Nako, masigla na sila. Opo, tanggal na lahat ng mga iniinom nilang gamot. Sa ito, pakinggan po natin. Okay, meron pa po ditong isang napapakinggan ko, ang ganda na nangyari sa kanya. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po ay si Ginang Termina Brinyosa. Taga rito din po ako sa poblasyon ng Santa Elena, Camarines Norte. Ilan po yung edad? Ako po ay, sa ngayon ay 62 years old na po ako. Mas matanda ako sa iyo, ma'am. 63 going 64 na po ako. Oo. Ano yung naging problema mo? Bakit ka gumamit ng ating product? Ano yung mga pinagdaanan mo, mga sakit-sakit? Ay, ako po ay dati ay laging nasakitan tiyan. Naoperahan po ako sa bato sa abdo, sa Kalawag. Hanggang year 2000 pa po noon. Tapos lagi pong ganun, laging nasakitan tiyan. Hanggang sa nag-year 2005 po, ako'y naoperahan uli. At lagi din pong ganun, na ako daw po ay mayroon na naman bato. Eh di nagpa-opera na naman po ako. Tapos di lagi po ako may maintenance ng gamot. Tapos lagi-laging ganun, balik-balik ng doktor. Hanggang sa nitong magtagal na nga, natuklasan na namin yung CMD. Diyan na po kami nagpapa-check up kay Ma'am Cecil.
Tapos, yun na nga po, nakaramdam na po kami ng ginawa dyan. Kaya, dyan na lang po kami lagi. Tuloy-tuloy po kami dyan. Sabi mo kanina nag-high blood ka rin. Opo, lagi pong high blood. Oh, kumusta ngayon? Hindi na po. Very good. Oh. May iniinom pang synthetic drugs? Wala po. Okay, very good ang experience ni ma'am. Pero ma'am, anong message na maipapaabot mo sa mga daming mga tao na may mga problema sa health? Ang akin pong masasabi, kung kayo man po ay mayroong mga karamdaman, ano man po yung ating nararamdaman sa ating katawan, gumamit po tayo ng CMD at mararamdaman po ninyo ang ginhawa sa ating katawan. Talagang kami po ay may karanasan. Napakarami po naming karamdaman. Pero po sa ngayon, talagang kami po ay ito po, masigla at malakas ang aming katawan. Nakaka-attend kami sa mga ganito, nakakapunta kami sa malayong lugar. At kami ay nakaka-relax sa aming katawan. Yan, thank you so much ma'am. Pangalan ulit? Ako po si Ginang Permina Brignosa, taga rito po sa poblasyon Santa Elena, Camarines Norte. Maraming salamat ma'am. Ayan, nakakatawa, di ba? Kalain mo yan. Hello kay Ma'am Josephine Hantik. Oo, yan, Merry Christmas din. Ayan, ingat-ingat po tayo ha, sa mga listeners natin dito sa buong Bicol region, and of course, yung siyempre, may mga nakakapanood sa atin sa Facebook na sa ibang lugar. Hello sa inyong lahat. And Merry Christmas, siyempre, sa inyong lahat. Oo, sana po ay ma-rejuvenate tayo. Sana ma-attain nyo rin yung kagandahan ng kalusugan katulad ng na-experience ng inyong lingkod na eto ngayon, 20 years na. User ng ating Power 3 on the CMD. Siyempre, yung iba, last nang dumating CMD CBF, Cell Bio Juice, oo, na-rejuvenate the natural ways. Hindi na ako nag-worry na magkaroon uli ng mga atake yung aking mga sakit. Basta meron akong Power Trio. Okay, 37. Tinitingnan ko lang kung makaano pa tayo. Isa pang kwento ng kagalingan. Kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717. At ito, isa uling kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating product. Pakinggan po natin. Okay, may bisita po ako dito sa aking office sa Legazpi City at narinig ko ang ganda ng experience nitong isa ditong pumunta dito. Kaya ma-interview natin para maka-inspire man po siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Sir, kailangan ko pangalan mo, edad at taga saan po? Ginubatan. Pangalan? Igmedio Rico. Ilan yung edad nyo? 62. Okay, sa edad mong 62, ano ba yung mga pinagdadaanan mong health problems po? Prostate. Yun lang ba? Opo. Hindi ba tumataas yung BP mo? Hindi. Normal lang po. Normal. 120. So, yung problema mo sa prostate problem, nahirapan ka ba mag-ihi? Nahirapan po. Ilang buwan na? Dalawa. Yung nakakatiter. Dalawang buwan. Kinatiter ka. Opo. Kasi pag walang catheter, di ako makaihi. Ilang buwan kayo nakakatiter po? Dalawang buwan. Ano yung mga pinagdadaanan mo habang may catheter ka? Nahirapan ka ba o ano? Nahirapan po. Kasi sa gabal yung hindi makagawa kung anong gagawin. So, yan, 2 buwan siya nakakatheter. Ano bang recommendation sa'yo ng doktor? Anong pwedeng gawin sa'yo? Pinag-resita ako ng gamot. Ilang buwan mong iniinom? Maintain yun po. Ilang buwan mong iniinom? Matagal na. Mga taon na yung iniinom ko yun. Para ba yun sa prostate? Opo, sabi nila, yung resita nila sa akin. Hindi ka pa, wala bang recommendation na kailangan kang operahan? Naka-schedule na po ako nung October 2 diyan sa BR, TTH. Tapos, biglang pinapunta kami ng September 30 kasi pizza 2 schedule ng operahan. Tapos pumunta na kami
September 30, biglang nagsabi na sira daw yung pang-laser nung gamit. Hindi man natuloy. Kaya umuwi na lang kami. Kaya ako ng CMD, tuloy-tuloy mag-inom. Yun ang nagpa-ultrasound. Bumaba, dati 100.9 yung enlarged, malaki. Tapos magpa-ultrasound ako, naging 88 na lang po nung mag-inom ako ng CMD. Ilang drops po iniinom mo ng CMD? O umiinom ka rin ba ng CBF, yung tableta? Opo. Ilan po? Dati, 60 yung drops. Tableta. Dati 8, tapos pagpunta namin nung isang buwan, sabi, bawasan daw ng 2, 6 na lang yung tableta. 6 tablets, 3 times a day. 2 times a day. 2 Yung times a day. umaga sa... So, ilang days mo, di ba nakakatheter kayo? Ilang days mo naramdaman yung pagbabago sa health mo? Mga mahigit isang buwan na yung pagbabago na normal lang pag-ihi ko. Hindi. I mean, di ba, nakakatheter ka, nag-umpisa ka mag-take ng CMD? Opo. Oo. Ilang araw yung pagbabago? Mga 2 weeks yun, nagbago. Oo. Kaya pinapalitan ko yung catheter kasi pag 2 weeks daw, palit naman ang catheter. Tapos pinapalitan ko na, hindi naman yung catheter, di ko na pinakatheteran. Tapos tinry ko mag-ihi sa CR, nakaihi na ako marami. Yung pala, lumiit na kasi yung catheter ay prostate. Oo, nung pag-inom ko ng CMD sa katablet, CBF. Nag-detox ka po? Nag-CR juice ka? Opo, isang beses lang. So, October ka nagpunta dito? Na nag-umpisa? September. September ka nagpunta Opo. dito. Oo. Oo. So, ngayon wala ng catheter? Wala. Mag-umpisa ng September to, wala na akong catheter hanggang ngayon. Okay na yung pag-ihi niyo po? Okay na po. Okay. So, aside nung sa prostate problem, may iba ka pang health problem na natulungan? Mayroon po. Ano po? Yung mga sa pag-dumi. Dati hindi regular? Kung minsan, tuloy, kakadumi ko pa lang, mamaya-maya, dumi na naman. O ngayon? Ngayon, mabibilang na lang ko yung pag-CR ko. Kung minsan, mga 2 beses. Normal yan. Opo. Normal yan. So, lumakas po ba kayo? Opo. Yung tulog nyo, kumusta po ngayon? Masarap na yung tulog ko. Dati, iniisip ko kasi, kaya hindi ako nakakatulog kasi nararamdaman ko, nandiyan naman yung nagkaihi naman ako, kahihi ko pa lang, maya-maya, wala pang 5 minutes, may ihi naman. Parang hindi naubos yung ihi ko. Pag nakahihi na, masarap na yung pakiramdam. Tapos, parang hindi naubos yung ihi ko. Balik na naman ako sa CR. Ngayon, nangahimbing na akong matulog, nakakaramdam na akong ihi, pero matagal na, ihi naman ako, para hindi ako nagtatagal. Natakot kasi ako pag nagtagal ng ihi, kasi pag nagtagal, di na ako makaihi. Lalong dami ko ihi, wala nang lumalabas. Okay. So, tatay, anong message na masasabi mo, mapakinggan yung kwento mo para maka-inspire ka sa mga katulad mo na nagkakaroon ng mga ganyang problema? Recommend mo ba? Maraming salamat po sa namin yung CMD na yun na nakatulong sa prostate ko na nakaihi na ako kahit walang catheter kasi nung hindi pa ako umiinom ng CMD kahit may catheter nahirapan ako, maraming ihi ko hindi man lumalabas na sa puwerta, sa sa hose dumadaan. Kaya nung nag-umpisa ako bumili kami ng CMD, September 24 ata yun, pumunta kami dito. Yun ang pag-umpisa ko mag-inom.
Tapos magpapalit ako ng September 2 ng catheter. Di ko na diretso yung catheter na sabi ko, Nakaihi ka na. nakaihi na ako. Tinry ko doon sa CR ng ospital. Sabi ko sa doktor, nakaihi na ako, Dok, na kahit walang catheter. Tapos, wag na natin, lagyan. Bumalik ka na lang kung hindi ka naman makaihi. Ayan. Pangalan po at taga saan ulit? Ako po si Mr. Igmedio Rico from Doña Mercedes Ginobatan Albay. September 8, 1961. Ang edad ko po, 62 na ngayon. Ayan sa mga listeners, hopefully ay naka-inspire sila. Grabe. Akalain mo yan, ooperahan, ile-laser. Magkano ba yung bayad sa pag-laser, di ba? Buti na lang, sira daw yung pang-laser. So, ayun, sinubukan yung ating product, the Power Trio. At dumating ang time, hindi naman pala kailangan ang catheter. Kaya sa mga kalalakihan na ganyan ang problema, visit CMD Center. At sa paggamit ng inyo ng product, hindi lang yung mga prostate problems nyo ang matutulungan, kasamang matutulungan yung ibang mga problema sa kalusugan. Ulitin ko lang yung aking promo. Promo natin Promo natin ngayon na Sunday sa CMD Center in Legazpi. Lahat ng product ko, kung bibili kayo ngayong Sunday, 9 a.m. to 3 p.m., company price. Opo, lalo na take advantage yung mga health products natin na mayroon kayo niyan dahil kung may mga health problems sa family ay pwede nyo talagang maasahan yung ating product. Kung may tanong when it comes to health, ito po yung aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline 0939-904-0717. At banggitin ko lang itong mga ibang center na yan, dyan sa King's Pharmacy. Kadi-deliver lang natin dyan ng volume ng ating mga CMD products. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. May CMD po sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Diyan sa Butika, sa Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Adovis, Kasiguran, in front of Kasiguran Technical. Vocational School, CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Ma'am Joy Desil Bulos, Parakuan, Kawayan, Manito Albay, sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawo, Daragay, near Ragay Central School. Ma'am Mileti Roy, Barangay 22, Binanuahan East, Legazpi City. At yung iba natin na mga CMD Center at mga active na mga distributors, pakinggan na lang po natin. Okay, para sa pangangailangan natin ng mga CMD products, bumisita lang dyan sa area ng Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, Infant Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. And mayroon tayong mga authorized na mga outlet sa Farmacia ni Kiana, Centro Robinsons, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane, Paracale. Lilian Salen, alias General Merchandise, Procuan, Barangay Batobalane. Mr. Holito Limpot, Porok 6, Lara Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Porok 2, Lagon. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Margel's Pharmacy sa Sentro ng Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matacong, San Lorenzo, Ruiz, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital, sa Barangay Talubatib, Labo. At sa Camarines Sur,
CMD Center at Dortree Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, at Top JC Marketing. Sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Andyan din si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Center, at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, at meron tayo sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Andyan din po si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Outlet at Zone 1, Barangay San Antonio, Tito's Restaurant, Pili, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Si Amdistaki Center sa San Pedro, Vera, Catanduanes, at meron tayo dyan sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station. Sa area ng Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, CM Distaki Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan lamang ng Banco de Oro. Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, harap lang ng Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Barangay Bagumbayan, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Casillas, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Centro, Pilar, Sorsogon, CMD Office at Room 204, ACM Building, Corner, Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, harapan lamang ng Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Sa JNC Store, sa Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. At sa 1st District of Albay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL, Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Office at 2nd floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, si Amdestaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, at Top DM, Mixers Paint Center. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Nahapunan, Bakakay. At syempre dito sa Legazpi City, ang aking CMD office at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1,
1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay, Errol Asuncion, Erson Store Centro, Rapo-Rapo, Albay, Emilia Leoneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok Borocan, Rapo-Rapo, Joan Serrano, Magabawan, Rapo-Rapo, Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3 Itbakma nito. Frechi Berenya, Purok 7, Malabog, Daraga Albay, Josephine Racho, Balinad, Daraga Albay, Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, Borgo Street, Ilawod, Daraga Albay, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Andyan din po si Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi, Rowena Marfil, Noah Marfil Grocery, Market Site, Legazpi City, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag Market, in front Anislag Church, Sarti Commercial, Market Site, Daraga Albay, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City, sa Linden Pharmacy, sa CE Jacinto Banyadero, Legazpi City, Val Store, Purok 4, Baligang Kamalig, Albay, Fatima Nabor, Dolyeson, Kitinday, Kamalig, Albay, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, CMD office sa second floor ng Kamalig Market, Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay, sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market, andyan ni si Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay, Ma'am Teresita Red, League 1, Rapo-Rapo Albay, sa Calios Bakery, in front Barangay Hall ng Humapon, Legazpi City, at sa 3rd District of Albay, andyan si Ma'am Rosana Rehis, care of Office sa Barangay Affairs, Munisipyo ng Uwas, Albay. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan, Ma'am Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. Sa Ochapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. CMD office at second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, at CMD office second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Nea Pasinos, San Francisco, Ginubatan, in front Ria Cable TV, at Ma'am Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Ayan, sa mga listeners natin ay kung saan pwede kayo bumili ng ating mga products. And of course, sa mga first-timer, the best, doon muna kayo sa mga CMD Center. Kasi doon, syempre, yung mga nag-guide na tayo. Lalo na doon sa medyo malala yung kanilang mga health problems. But of course, lagi kong ina-announce sa inyo ang aking text hotline para pwede kayong mag-text, magtanong tungkol sa inyong mga health problems. Basta i-text lang, ikompleto, edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo, edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, doon sa mga nasa Facebook, lalo yung medyo malala yung mga health problems, meron kayong mga laboratory results, pwede nyong picturean, isend sa CMD Bicol, sa messenger ng CMD Bicol, at si Nurse Earl naman dyan ang in charge na sagutin kayo. So yan, sa mga interesado, bumili ng company price promo natin ngayong Sunday sa CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 3 p.m. lang tayo, and December 26, kasi 25 sarado po tayo, December 26, 8 a.m. to 5 p.m. You can avail the company price, lahat ng product natin. At itong nagtatanong kung ilan daw na pwede kong i-allow. Depende, ilan ba yung kailangan mo? Lalo na pang regalo mo ngayon na Christmas season sa inyong mga mahal sa buhay. The best something na makakapaganda ng kanilang mga problema sa kalusugan. So ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717,
0939-904-0717. So ayan, nabos niya ang ating oras. Maraming salamat sa lahat ng taga-subaybay. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. Have a blessed Sunday. Merry Christmas po sa inyong lahat. Bye-bye po.